spicy dry noodles with pork and shrimp wontons, assorted dim sum, meron ding beef wonton noodle soup at yung hinahanap ng marami na pork xiaolongbao, tapos meron ding chocolate xiaolongbao at iba pang mga Asian-style dishes and drinks dito sa pupuntahan natin today. This place is called Soupy Buns, located sa Arayat, Pampanga. Magmula last year, sobrang daming nagre-recommend sa aking itry ko daw ito, pati yung mga chef na kakilala ko mismo ha. Kaya eto na nga pinuntahan na namin at inabutan pa namin ginagawa ng fresh yung mga wontons and dim sum nila. Open sila daily from 11 AM to 9 PM at dahil talagang pinupuntahan rin daw talaga ng tao to, saktong 11 AM on a Tuesday nagpunta kami dito, pero pagbukas dumarating din talaga yung mga customers and mga riders na nagpipick up ng order. At dahil makulimlim at malamig ang umaga, inuna talaga naming orderin yung sabaw. Ito yung noodle soup with pork and shrimp wontons. The soup is light and savory and girl, ang sarap ng pork and shrimp wontons nila. Syempre, classic din yung beef wonton noodles. Merong konting-konting hint of sweetness and saltiness at ang lambot ng beef. And ako personally ha, sobrang enjoy ako dito sa mga dry noodles. Yung pampalasa niya ay nanggagaling talaga dun sa garlic and chili oil na hindi lang basta maanghang meron din siyang umami and konting saltiness. Perfect na palate cleanser and very refreshing itong kanilang brewed lemongrass tea. Isunod natin itong assorted dim sum sampler. Meron yung xiaolongbao, siomai, kuchay, plus yung steamed and fried na shark's fin. And of course, you can always eat xiaolongbao the traditional way, yung maraming seremonyas, but we just usually pop it in one go. 15 pieces yung laman nito, pero meron din sila nung 68 pieces kung marami kayong kakain or perfecting baunin sa mga handaan. At kung hindi rin naman assorted platter yung gusto mong bilhin, you also have an option na mag-a la carte order nung tigi-isang klase ng dim sum lang. At wag ka, meron din sila nitong chocolate xiaolongbao. That rich, dark chocolate just oozes out of the dumpling, hindi siya masyadong matamis. Sobrang cute pa, para kang kumakain ng mini chocolate siopaw. As a side dish, nag-order kami nitong stir-fried bok choy at yung kanilang spicy cucumber salad. Nag-enjoy talaga ako dito kasi magkahalo yung refreshing, malamig, pero maanghang. O diba, ang lakas maka din typhoon, pero on a budget kasi very affordable yung pagkain dito. Kung mahilig ka sa mga crispy fried na food, meron sila nitong pork chop at yung boneless Taiwanese chicken chop on top of fried rice. To complete that ala Taiwan experience, meron din sila nitong classic milk tea and brown sugar milk tea. At bukod sa mga yon, ang dami pa nilang ibang mga dishes. Sobrang nagustuhan ni Mama itong 3-cup chicken. It's very savory, tapos meron din itong salt and pepper spare ribs. At yung Chinese style kikiam na binabalik-balikan ko sa Binondo, dito they serve it ng either steamed or fried. Ikaw ba, ano yung preference mo dyan? Ako mas gusto ko talaga yung fried. And girl, itong version nila hindi rin nagpapakabog. Ang sarap ipares sa kanin. Eto, meron tayong shrimp fried rice and salted fish fried rice. Kung mahilig ka naman sa seafood, pwede mong subukan itong salted egg prawns at meron din nung sweet and sour fish fillet. Meron ka ring dalawang options sa serving size. Etong sa amin, short order lang yan. Parang good for 2 to 3 packs ganon, pero meron din sila nung mas malaking serving na good for 5 to 6 packs. And then we'll wash it all down with their house blend brewed iced tea. Maraming salamat sa lahat na nag-recommend dito kasi sulit yung biyahe ko papuntang Arayat.